Ano tiket mo rin nga sa away? Amin nga single, mutaleng. Oh no! Hindi lahat ng single, nag-iisa. Yung sa Jamaji, Andres. Oh no! Why? Sa Jack. Apa yung ako niya tao? Ni Andre, nasakit ay naladat. Kago na tang, nasakit. Ano kaya mau? Try ko kanya. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Balangit na to kung ano-anong sinasabi kay Bao. Mamaya, maniwala yan. Kanya ko ma. Marumot suna. Balasang ka. Paumuti problema dyan. Amam no, anati problema? Ata nga lalaki. Natorpe launay. Turpe nga bagbagam. Kung tropa, tropa. Kung jojowain. Kasi lang nga dyan. Oo, tama yung sinabi niya. Tropa-tropa lang. Walang ligawan. Nagadoan mo mga lalaki. Takrot ka ati babae ko na. Gusto ako ng bunyang. Nagado nga mayat ita nga babae. Gana ta. Mandi pinakasawa. Mutalang ba lang ati ka? Ano tiket mo rin nga sa away? Oh no! Amin nga single, mutaleng. Oh no! Single kayo mo lang, hindi mutaleng kayo mo lang. At tulad may baka, hindi lahat ng single, nag-iisa. Nyako nam. Nagulwa na dyan baga ma. Hindi lahat ng single nag-iisa. Saan nga dyan? Saan nga nagulo? Dim ka dem mo, dami ti single nga dakabit na. Single? Nakabit na. Saan nga dyan? Kaya agad idado mga amin nga single ita, ibagada nga single da, o remit idati ka din nada. Tagayam kahit dalag na yun. Adi ti kahit mapuntuin. Ayun niya. Naglayang kang baak. Napanunod mo nga dyan. Nagadoan mo natin nga lalaki. Ate yun ng sapay, dagiti babae nga, chismosa. Kit ka sa numit nga may nagdi makain inumakno ka. Lumabartik da, may galgalis da. May warda mo tagdi iduldulin da. Daduma, oresak may ramraman, nogda magkanyak ti babae. Nikas toy, nikas jay, kunan. Oh no! Oh, si Kamay. Napayanapala ka kwamit to, ikay mapanggadya pa panamon na. So kayo, anong palisan ta kaon? Bunyang, alis na ba ka? Kisi ka ano, umalis ka. Awa mo pumipigil kanya, mapingagpagata ka pa kanya. Ano pala na, nangigmo dyan bagani kunyang. Awan ka no ti pumipigil kanya. Nagmit Tagalog na ka raw. Baka nang tumitigil niya, ano? Awan pumipigil. Pumipigil. Kahit di pa panamon. Dirchalisan? Mukha niya ma. Nagaro din. Hindi nga pagkasta. Tama nang idugsitan, talaga tayo na ta. Oo, hindi talaga. Pangkwatoy. Patap no madigaraw-garaw. Pangabog ti insekto atoy. Bantaya man ta, baka mapukaw ata. Mali, takaon da pa ito mo. Kaya niya angay. Eh, nakon. Wala ko, pag diskitan da pa, gadi bartig. Ripunda ya. Ripunda to. No case atoy. Okay. Gusto sa bak na bagay. Single pero dagabit na. Kapit dakas jay. Kirol ko natutak ko ato ya. Dan. Oh, hala bera. Hala bera. Hala bera. Tabuting dati ay. Hala bera. Aling ma. Okay, kisaba ng Andres ay. Madi nga talagang paabak na eh. Bimawi nga dago sa Yung sa Jamaji, Andres. Oh no! Kung saan mo gawin bumawi. Why? Sa Jack, apa ya? Sa Jack ala, itamarin na may. Makasano ti kasakit na maladit ti batilaw. Nasakit mo lagayam, Andres. Kinasakit Tapos pinanawan na bay tatay. Oo, nakabawi ka mo tin, Andres. Mabalin, tulungan na to yan. Ay na. Ako may tulong ko dita. Oh no! Madya mula mo talaramidam. Ditakan. Pinanawan na ko. Oh, nasakit mo lang kaya ma. Oh no! Sadya na di kanya na kanya, madi. Saan malpas ako yung sakit niya pati ilog ko. Nako, maapan ni Andres to yan. Nangignan sa may katawa ka.
Apa yung ako niya tayo? Baak, may tatanungin nga ako sa'yo. Tungkol sa, immigration. Bakit? Mukha ba akong immigration officer? Gala ka eh. Alam ko, may experience ka sa immigration. Hindi ba mahigpit doon? Sa immigration? Depende. Kung ano yung pupuntahan mo, tsaka anong gagawin mo doon. Magtuturo ka ba? O magtatrabaho? O meron pang isa eh. Pag sponsor trip. Sa sponsor trip, kahit may letter of invitation ka, tsaka yung mga ibang supporting documents mo, kung wala kang AOS, ma-upload ka. Kailangan pa rin kasi yun. Kahit na sponsored trip yung sa'yo at may letter of invitation, hahanapin yung affidavit of support. Tapos, pag solo travel, medyo mahirap. Marami silang hahanapin. Tatanungin kung saan company ka nagtatrabaho. Hanapin yung ID company mo. At saka yung income mo. Tapos tatanungin kung ilang araw. Tapos sa kung naman, kung magtatrabaho ka, yung supporting documents ng pagtatrabahuan mo, yun ang number 1 na hinahanap. Ang haba ng sinabi mo, wala tuloy akong naintindihan. Isa-isa lang hindi ko tuloy nasundan. Nagtatidog ka din ba? Awan-awata maapo. Ura na lang paparaw ni. O sige, doon muna tayo sa kwan. Sponsor trip. Mayroon kang request letter of invitation, Tapos, yung kwan ng isa, hanapin talaga yung AOS, Affidavit of Support. Kailangan kasi sa kwan yun, sa embassy, na authenticated siya. Or pwede rin siya sa mga kwan, mga consolidated public attorney office or private. Kisti sa Ma'am Andres, darje karal tapay, dati ka manahin. Natural tang. Karat tuya kaon sa wana jaya. Sulput ka nga talaga. Ni Andres, nasakit ay naladad. Kago na tang, nasakit. Ano kaya mau? Try ko kanya. Lag dito mula tabatilog mau. Ay, madi pinatinagana lang rutin yung tatayoy. Sakay. Apa niya pinukunayot ting kayaw? Nyog. Balita to itang. Masket taon. Magkamalan na kayo nga nuno sa punso. Sino nga tinag-tinag kanya kay bukaw? Di mo ibagangal alya. Ay natang. Madi mi amaw. Kasto nga kayo nga balita eh. Ato ti pagyagyan ng talalya. Amin ngayong kanto arat tuyan. Ato ti paborito da. Ato yung kayaw. Kisti sa bahan Andres. Alya nga rutin ng buntog kanya ka. Sige, di saan? Ala, upis sa barang alakayaw. Lakayan ng aruda mo, butong pala talalya. Aurela may pagpaglisay. Mariusay. Alalya lang kabutong napay. Tayo, balik ko. Tayo. Tabi-tabi po. Kisaba mga lakay! Ang sabi agad tayo! Pasikat na agad-agad! Ukis ti sa barang Andres, tayo yung bagbagana, ang dalalya. Ukin, isbuwak sa pati brikon. Bak, dati ka bang nagtatrabaho sa immigration? Hindi, napapanood ko lang. Tsaka mas maganda gawin mo, pumunta ka lang sa embassy. Doon ka kumuha ng travel documents mo. Tsaka doon ka magtanong-tanong, mas sigurado pa doon. Kung ako lang, baka ma-upload ka pa, kasalanan ko pa. Isusuguro as-asikas yung maya, so kanayon ka nga umal-alays. Made. Dapat sa balingar aramida. Baka damdamat ta, mabalbalita ako bigla kang tumit lang nag-abroad ay. Bagamit agabroad ka, siyempre aji may kawak ton, bigla ka nagpukaw, baka ma-miss ka. Mamimis. Madinak nga rin nga pampansinin kahit na lagi akong nagpapapansin sa'yo. Dami lang namin timurmulit ko, namam lang.
Siyempre, no, dadumar, dahil mood kay mamis kamit no ka. Aroy. Munggunyang, kahit kumit lang matarega bro. Parang nabuboring na ako dito. Kaya't mag-abroad. Sige, duwatan. Sabaytan. Nagsabay ta. Ay, madigaya may, nagbabawi panunot ko. Muna kalatan. No, sige, gawid ako. Yan. Nagbilis talaga nga magbalot yung parang naadya nga lalaki. Nyamol uncle ko, ibaw nagpit to eh. Napikit na maramang nagajibili mo eh. Bugod na pailangan mo eh. Hindi sila makandagajibili ko ibaw ko. Nay, bumagituwa na panandaan. Nakaw, baka nangyari na tayo. Ah, kata.